Yan, ang hilig nyo girls na 7 inches. Masakit tuloy. Tapos, pag naglakad kayo, iika-ika kayo. Heels pa more. Tinanta, eta. Han, tulog na tayo. Wala na akong panty. Ah, ganun ba? Sige, bukas na bukas ng umaga, bibili tayo. Huwag kang mag-alala. Ang OA nyo naman makasakit pag pumasok. May ouch pa kayo nalalaman. Ako nga ang bilis eh. Pagpasok, diretsyo agad. Wala akong naramdamang sakit. Nung swab test. Tinanta ito. Buti pa to. Lagi pinipinger. Tinanta ito. Sarap talaga. Lalo pag bago kang ligo. Yung unti siyang pumapasok. Tapos hinahagod mo siya ng dahan-dahan papasok sa loob. Ay, sarap talaga ba? Pero dapat dahan-dahan lang ang pagpasok. Masakit rin pagka binigla. Kinikilig ako pag tuloy-tuloy ng hagod sa loob. Ang sarap talaga. Mang cotton buds. Tinunta ito. Alam mo ba ang pagkakapareho ng lomi at paglalaki? Ano? Pareho sila may itlog. Ala, nainitan lang. Bumuka na. Ang tahong. Tinanta ito. Sabi nila mas nagtatagal daw ang relasyon pag pareho kayong mahilig. Ala, pa-try. Tinanta ito. Gusto mo turuan kita. Huwag mong ikama pag may period. Yan ang tamang pagsulat ng sentence. Tinunta ito. Okay lang yan. Kahit maliit. Nakakabuhay naman. Galingan mo lang ang performance mo. Lalaki din yan. Ang sahod mo. Tinunta ito. Dilaan mo kasi para mabilis ipasok. Hay nako. Hay, ano ba yan? Ang bagal. Ako na nga, Amina. Ganito, oh. Nawayan mo muna ang sinulid. Basain mo ba? Tapos ipasok mo sa karayom para mabilis pumasok. Ay. Tinunta ito. Ito paalala lang. Hindi basihan ang kama para masabi nyo na mahal nyo talaga ang isa't isa. Sahig lang, sapat na. Tinunta ito.